Hi guys, welcome back to my channel, and today guys I unbox the Queen of the Night plants guys. Here is, I open already, and there is buy in Amazon. This here is the plant. This look like a leaf, so we get this plastic. Have two leaves, see? Queen of the Night. Ito ang Queen of the Night guys. Oh, parang, oh, there is the leaves. Ang lamig. Oh, mayroong tatlong leaves. Yan guys. So, I put this letter in the water. I hope they grow the root. Yes. Yan. Queen of the Night. Dahil gusto ko mayroon sa bahay to. And yan. And there is the paper. Shade plants. There is. Have 3 leaves, honey. There is the leaves. Had 3. Only 3 leaves. And there is. This plant is originated in the Brazilian rainforest. Yan. Yan guys. Okay guys, at nagkuha ako ng topsoil sa labas sa garden. At ito, nagmix ako ng kinat na grass sa pag lawnmower namin noon. So, ito ang grass na kinakat before sa lawnmower sa aming yard. Ang aking ginagamit guys para lang ding mulching. So, at maliit lang lupa ang nilagay ko na topsoil para hindi siya masyadong daming lupa para bang mulch ang ginagawa ko, dahil ang pinakat na grass is para lang yan ng fertilizer. So ito ilalagay ko na dito guys. Ito ang aking Queen of the Night. So parang nalayos na siya, oh. Saan kaya to nanggaling? Yun, oh, para na siyang laos. Nalayos na siya guys, kung sa Bisaya pa. Ayan. So ato nang ibutang, ako ra ibutang ng tubig kadiyot kay di man ni siya ganahan og tubig. So ug dili sa kaayo basa ang iyang lupa. So yan guys, ilagay na natin dito. Mahirap kapag isa lang ang kamay. So ilagay natin dito guys. Ang lamig ng lupa guys, dahil sa labas ang lamig. 32 Fahrenheit dito guys. Parang sa Pilipinas is negative na. O minus. Ito guys, lagay natin. Ngayon lang to na rating dito sa bahay. Dahil maliit lang ang pot na nilagyan ko, dahil temporary lang to, dahil transfer ko to kapag makabili kami ng mulch o kaya kukuha ako ng topsoil agyon sa yard, sa aking garden. So yan guys, sana tumubo to. Saka ito din to ang isa, dahil 3. At saka gabi na dito, parang anong oras na ba? 10:20 ng gabi dito guys. At nagkuha ko madali doon sa garden dahil gabi na.
ito. Talagay natin dito. $25 to nabinta ko sa Amazon, guys. Kung gusto kayo, hindi naman to sponsor, pero ang aking nabili to is $25. Tatlong piraso ng dahon niya, oh. Yan. So, sana tumubo to. Dahil ang ganda daw to na plant kapag nandito sa loob ng bahay. So, ito. Ano bang araw today? Friday today. Kahapon. Kahapon Thanksgiving. Today is Friday. Thanksgiving kahapon, guys. Parang dalawang semana to umabot dito sa amin. Bininta namin sa Amazon. Parang dalawang semana. Oops. Ang hirap kapag isa lang ang ting kamay. Okay. Yan. Ito, nalalawas na siya, guys. Yan. Sana tumubo siya. Sana makarecover ka, ha? Para mayroong tatlo. Ayan. Tingnan natin sa dito. Ano ng lupa. Ayan. I-transfer lang ko ito ba after maybe 2 weeks. Okay. Okay na to. Hindi siya masyadong mabasa, guys. Kinuha ko lang tong lupa sa labas at mayroon ng frozen na snow. Medyo siya mabasa pero hindi masyadong basa. Yan ang gusto ng plant na to, guys, na hindi masyadong mabasa. Parang baliktad to. Ano ba to? Parang baliktad. Oh my goodness, nabaliktad ka. Okay. Ayan. Okay. So, ayan. Ayan. Parang may lupa sa likod. So, ayan. So, ayan ang aking plant, guys. Queen of the night. Bagong-bago. Sana tumubo. Ilagyan ko ng balde. Ilagyan ko ng bucket, guys. Para hindi siya ang lupa niya para hindi mapunta sa sahig. Hindi mapunta sa floor para hindi madumi ang floor. Daming lupa. So, ayan na, guys. Ayan. Queen of the night, guys. Ayan. Ayan, diba ganda? Sana tumubo to.
fresh siya guys. Pero ang isa lang is medyo lousy siya guys. See? Look at this. Ito is it's okay to guys. Okay to siya. Oh. Para ang layo sigurong biyahe to. Dahil laos na siya little bit. Ito ang kanyang dahon sa taas. Oh. Laos na at saka ito. Yan. Kita siya laos. So ayan guys. So that's it for now guys. Sana nagustuhan nyo ang aking pagpa-planting today. Kung bago pa ka dito, huwag mo kalimutan mag-subscribe para ma-notify ka sa sunod kong mga video. See you next time guys. Bye-bye! Ayan. Dumi na dito. Daming balas. Halo pa. Okay.